Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. So for today's video, we got another parcel to unpack mga kadang. This time, this is from Shopee. But of course, our parcel unpacking is all about affordable items mga kadang. So, if you are excited, if you are interested to know kung ano yung laman ng ating parcel number 6, please keep on watching. Alright mga kadang, so I paid 600 plus something mga kadang no, for this parcel. And tingnan natin yung laman ng ating parcel for today's mga kadangs. So, right, sa natin mga kadangs. Alright, here it is. So, for laman number 1 mga kadangs, yes. Charan! This is our item number 1. It's a shoulder bag or sling bag. Bakit walang ano siya? Wala siyang sling. Ayan, this is our number 1 item mga kadangs. It's a color brown bag mga kadangs. Very nice, very affordable. I will just put the prices right there mga kadangs para alam niyo kung magkano tong ating mga hinuhol ng mga bags today mga kadangs. Alright, so next item right here. Charan! Another affordable bag mga kadangs. Ayan, color brown din siya. And, ayan, ganyan siya mga kadangs. And kung paano siya, paano ba to? Ayan, ganyan siya mga kadangs. And ito yung ano niya mga kadangs, sling. So, ito siya mga kadangs. O, diba? Ito yung item number 2 from our parcel. Alright, so, next item from our parcel mga kadangs is this one, color black. It's a black version ng ating item number 2. This is black version ng kadangs. Ayan. So, ganyan siya mga kadangs. O, diba? Very nice sling bag mga kadangs. Very affordable too and very classy design yung ating mga bags for today mga kadangs. Ayan. O, diba? Pakikay-kikay lang yung peg ng ating mga bags mga kadangs, and you know that this is so very affordable, no? Alright, next item from our parcel. Yes, it's a color black pa rin. Ayan. And ito, mga ano lang talaga siya, mga maliliit na size mga kadangs, pang ano lang talaga siya. Pero yung lagyan ng mini wallet and lipstick, pulbo, yun lang yung mga lagay mo dito mga kadangs. Ayan, so very nice yung mga kadangs, no? Very nice yung talagang design niya mga kadangs. But yung mga material niya, hindi naman siya ganun ka good quality. Medyo may kanipisan lang yung mga ano niya mga kadangs. But it looks like a very nice din siyang tingnan mga kadangs kahit affordable lang siya mga kadangs. O, diba? It's a Birkin bag. Wow, Birkin. Hermes Birkin. Alright, last but not the least ata sa ating parcel for today. So, ito siya mga kadangs. Ayan. And, siya mga kadangs. Ganyan siya, may pabling siya dyan. O, diba? And, very nice. Yung design din niya mga kadangs. So, diba? Very nice nitong bag na to mga kadangs. Yung mga material niya, hindi siya ganun ka-good kasi nga very affordable lang siya mga kadangs. But, pwede na siya mga kadangs pang kumpra sa merkado, mangumpra o tuloy love as mga kadangs. So, yan. So, I've got right here 5 pieces of mini shoulder bag or mini
sling bags mga kadangs. Very nice quality, and yeah, pwede nang pang-uutseri, pang mga kadangs, pang kikay-kikay sa ating mga lakad-lakad mga kadangs. Perfect lang talaga itong dalhin sa mga pulbo at lip tint lang talaga yung mailagay mo dyan mga kadangs. Alright, thank you so much sa pagsama sa akin for today's parcel. Thank you sa pagsama sa akin for today's unpacking mga kadangs. No? Sana makita ko pa rin kayo sa aking next unpacking video mga kadangs. And if you like this kind of video, just give me a thumbs up. Of course mga kadangs, no, please subscribe dito sa ating Inday Kuradang channel. And hope to see you na lang sa ating next video mga kadangs.